Pogi ba si Makmak? Oo. Kung magiging isang prutas si Makmak, anong prutas siya? Grapes. Kita mo na, tinaw siya sa bata, pero grapes si Makmak. Siyempre may rasyon. Bakit grapes si Makmak? Tamis. Tamis. Oh my God! Woo! Tama lang yung desisyon. Gusto mong gabitan. All ka dali sa ito. Relax ka lang. Sir, sulyapan mo nga siya. Sulyapan mo. Ang ganda, Tisay. Tisay. Sir, nagkanobya ka na ba ng Tisay? Wala. Gusto mo bang makipagkilala sa isang Tisay ngayong gabi? Sure. Kung dadalhin ka ni Makmak dito lang sa Pulo-Mulong area, saan mo gustong ipasyal ka ni Makmak? Sino nagsabat ka sa Petron? Mapagas sila? Sa diin? Sa? Sa Pinyahan. Oh, ang sweet naman. Para silang magpa-prenup. Naku, kakabugin pa ata kayo, ha? Okay, bakit sa Pinyahan? Malamig. Naku, naiinitan kasi siya. But anyway,